Mga kababayan, isang magandang araw sa inyong lahat. Salamat sa pagsubaybay sa programa nating ngayong hapon. Pag-uusapan natin ang naging kalituhan ng ating mga kababayan dyan sa Kabikulan. It is with regards to the ECQ and the GCQ implementation in Albay. Noong Mayo 1, inilabas ni Mayor Rosal ang kanyang pahayag via Facebook post. Hayaan niyong basahin ko ang kanyang naging mensahe. Just in, mga kababayan, kakatawag pa lang po ni Secretary Harry Roque, spokesperson ng Malacanang. Dininig din tayo ng IATF sa kanilang pagpupulong kaninang hapon lang. Na-approve na po yung request natin at Albay Mayor's League. Pipirmahan na lang ni Pangulong Duterte. Kaya lang, tumawag na siya sa atin para sabihan ko na mga tagalig tayo ECQ bukas. Magbibigay ako ng advisory kaagad mamaya para sa mga ipatupad natin bukas. 15 o 15 araw lang tabi para paghandaan ta na maray ining virus na dai maglakop sa mga tao. Salamat sa Diyos, salamat sa inyong tiwala. Ngunit ilang oras lamang ay nagpahayag din ang gobernador patungkol sa naging pahayag ng mayor. Daiman nakasabay, Province of Albay, wara man na iniluwas na resolusyon sa province. I am waiting for an official executive order, kaipuhan, official and communication perme. At maliban nga po dyan mga kababayan, ito ang naging pahayag pa ng ating gobernador. In reference to the post earlier on the advisory regarding the request for the ECQ to be reinstated, please be advised that only an executive order signed by the President of the Philippines can change the list of province under ECQ. To date, no new executive order was issued yet by the President. Therefore, the province of Albay is still under GCQ. Kindly wait for the further notice. Ano nga ba ang naging reaksyon ng ating mga kababayan? Live na live. Panoorin natin ito. Isang magandang araw sa iyo, Mister. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Idol, maraming salamat po. Live na live po tayo sa ating programa. Apo. Yes, Idol, ako po ay isang negosyante. Okay po. Okay lang ba, Idol, na sabihin ko yung negosyo ko? Para sa patas na pamamahayag, sige lang po. Idol, ako po ay isang pusher. Opo, ako po ay natutuwa. Natutuwa po ako sa balita dahil ako po ay isang negosyante. Kami po ay mga negosyante. Halos wala na po kaming kitain. Halos lahat ng epektos ko ako na lang gumagamit. Oh no! Wala nang bumibili. Idol, wala nang bumibili. Halos natutunaw na. Okay? Kaya ganun na lamang. Galit na galit ako. From ECQ, GCQ na sana. Eh di sana okay na yung negosyo ko. Diba? Teka. Sakit ang
pinakpangan ko, idol eh. Okay, bilang isang pusher, idol, di ba, mahirap tong negosyong to. Okay? Buti na lang, at kahit papano, napapasin kaming mga negosyante. Pero, in fairness, idol nung ECQ, halos walang nahuhuli doon sa mga, alam mo na, yung mga adik katulad ko. Sige po, idol. Parang may kumakatok sa bahay. Parang mayroon akong kliyente. Saglit lang, saglit, saglit! Sige po, sige po. Magandang hapon po, idol. Oh no! Mga kababayan, pansamantala po muna natin pinuputol ang ating programa at parang nawawala na sa katinoan ang ating mga kababayan. Mga kababayan, abangan niyo ulit ang ating mga istorya dito sa... Uy mga kababayan, maraming salamat sa panonood. Shoutout nga pala kay Mami Panda Vlog. Oo nga pala, gusto ko lang pala i-welcome ang ating mga new subscribers dyan. Guys, maraming salamat sa inyo. Enjoy watching. Guys, gusto ko palang i-welcome ang ating mga new subscribers natin dyan. Maraming salamat po sa inyong support. At syempre gusto ko rin pasalamatan ang ating mga, mga datingang mga subscribers natin dyan at followers sa ating page. Maraming salamat po sa inyo. Syempre si Mr. Arug-Arug muli nagpapaalam. Maraming salamat sa inyong oras. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!